Ilan daw hollow blocks? Ka ba? Mari ata yan eh.
Sakto yung bawi. And so, ito na nga. Dumating na ang ating fridge. So, we will be unboxing it now. Para magamit na natin tomorrow for New Year's Eve. So there it is. So this is the new fridge. So this is a Kondura, no frozen burger. This is a bottom freezer. The refrigerator. This is the freezer. So okay, so it's been 4 hours na since dumating siya dito sa bahay. So ngayon, pwede ko na siya i-plug as per the manual para masubukan na at magsimula na yung kanyang motor. So ayun na nga, sabi sa akin nung sa SM, pag sinaksa ko siya,
idalhin ko siya dun sa super. So, I'll just press this. So, ayun na. Nag-super na. So, ayan yung pinakamalakas. And the freezer control, lagay ko sa maximum. Ayan. So, we will do this for the next 4 hours again. So, my new TV was just installed. So, syempre, bibinyagan natin yan. This is the new Laswell one. Okay, so it's been more than 2 hours. Yung nakalagay sa manual. So, pwede na lagyan ng laman yung ref. So, here's what I did. So, nilagay ko na yung mga pinamili ko kanina sa SNR. And it's told at the maximum ano pa rin, temperature. So, the freezer control is maximum. And yan, super pa rin tayo. So, we'll wait again for the next 2 hours para palitan natin yung temperature. And it's good to go. See ya. And it's almost New Year's! Happy New Year! Happy New Year! Huwag natin yung pantay natin. Hello. Happy New Year! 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 Ha? Hoy, hindi ako magsindi! Hoy, hindi magsindi! Happy New Year! Pwede naman pala eh! Pwede naman pala! Talagsindoro tayo ni Hodas! Happy New Year sa aming bahay! Diba mo niya? Paakaw din yung cellphone. Happy New Year! Busy pa eh. Mamaya mo bumulot. Hoy! Hoy! Dapat sa kalsada, great. Sa kalsada isa. Yung isa sa kalsada, wag dito. Kasi ang lapit. Mga ganun. O, tingnan mo. 2 minutes yung start. Yung sa akin. Oh, 26 seconds lang. Ito. Hmm. 26.
Ay, yan, Marian yung reka. Baka yan ang reka. Isa-isa eh, tingnan mo. Babawi tayo next year. Magre-reka tayo next year. Magmula na tayo 20-20. Ay, isang reka lang, pwede na. Ay, hindi 2,000 lang eh. Ayun o, meron o. Covered ng puno. Oh my